Pagdating nila sa mundo ng mga tao, bigla namang nahimatay si Manong Arnel at si Balong dahil sa labis na paninibago ng hanging nalanghap ng kanilang sistema. Nang makita ito ni Omar at ng manlalason, dali-dali naman nila itong tinulungan at dinala sa pinakamalapit na baryo sa kanilang nilagusan. Habang sila'y naglalakad, doon na itanong sa kanya ng kanyang kasama kung papaano nag-umpisa ang digmaang kinasangkutan ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ni Omar, mariin niyang itinanggi sa manlalason ang istorya nang sa gayoy hindi ito kumalat sa iba pang kalahi ng kanilang mortal na kaaway. Labis naman siya noon itong naiintindihan sa kadahilan ng karapatan din naman niyang tumanggi kahit papaano. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang baryong hindi pamilyar na kung saan marami pang nagsisikumpulang tao sa labas kahit ito'y gabing-gabi na. Dahil sa pagiging desperado noon nila Omar, hindi na sila nag-alangang lumapit doon para makahingi ng tulong. Manang, tulungan niyo ho kami. Saan dito may albularyo? Nang hihinang tanong ni Omar. Nang marinig naman ito ng mga taga-baryong tambay, dali-dali naman sila nitong nilapitan at inalalayan. Maya-maya pa, agad naman siyang kinausap ng umalalay sa kanya at walang pagdadalawang isip nitong itinuro ang tahanan ng albularyo sa kanilang lugar. Nang masipat ito ni Omar, walang pagdadalawang isip naman niya itong pinuntahan, mailigtas lamang ang kanyang nag-aagaw buhay na magulang. Pagdating nila sa tahanan nito, awa naman ng Diyos, nagawa silang pagbuksa ng matandang albularyo. Habang patuloy sila nitong pinagmamasdan, bigla namang nabaling sa kanilang dalawa ang paningin ng matanda. Mahusay naman lalason, higlikas sa kaliwa at kanan, at isang espesyal na higlikas. Pumasok kayo mga Ginoo, bukas ang tahanan ko para sa mga katulad ninyo. Wika ng matanda. Nang marinig naman ito nila Omar, dali-dali naman silang pumasok nang hindi nagsasalita. Pagdating nila sa loob nito, bumungad sa kanila ang isang altar na punong-puno ng mga imahe ni Kristo. Habang patuloy itong pinagmamasdan ni Omar, pansin na pansin niya ang pangingilag ng manlalason na kanyang kasama. Hindi naman niya ito gaanong pinansin sa kadahilan ng normal lang yon sa isang nilalang na nanatili sa mundo ng mga engkanto sa loob ng ilang taon. Maya-maya pa, agad namang pinahiga ng matanda ang kanyang tiyuhin at ama upang mabigyan yon ng paunang lunas. Habang abala sa kanyang ginagawa noon ng matanda, nananatiling nagmamasid naman si Omar upang masigurong walang pagtatraidor ang magaganap sa tahanan ng albularyo. Kahit naisin man niya kasi noong siya na ang gumamot sa dalawa, masyado itong mahirap para sa kanya, gawa ng ubos na ang kanyang enerhiya upang muling makapagbigkas ng mga buhay na salita. Sa pagpapatuloy ng panggagamot ng albularyo, naging abala naman sila Omar at ang manlalason sa pag-uusap. Tinanong niya ito kung saang lugar siya naninirahan upang kung sakali mang magkalapit lang sila, magawa niya itong mabisita paminsan-minsan. Pasensya na ho kayo, Ginoong Omar. Hindi ko maaaring sabihin sa inyo ang totoong tahanan ko sapagkat nasa batas ng aming angkanang pagtago sa aming eksaktong tahanan at mga pangalan. Wika ng manlalason. Dahil sa sinabi nito, buong puso namang ginalang ni Omar ang desisyon ng kanyang kaibigan. Sige kapatid, walang problema yan. Basta kapag may problema ka, alam mo naman kung saan kami hahanapin, di ba? Bukas malaya ka na. Umuwi ka na sa iyong pamilya
at ibuhos mo ang lahat ng iyong oras para naman ikaw ay makabawi sa kanila? Sagot naman dito ni Omar. Matapos nilang mag-usap, labis-labis naman ang ginawang pagpapasalamat sa kanya ng lalaki dahil sa kabutihang ipinakita sa kanya ni Omar. Halos hindi nga nito inaasahang bubuhayin siya ng higlikas sapagkat purong kasamaan ang presensyang bumabalot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, bigla namang naantala ang kanilang pag-uusap nang masipat nila ang matandang albularyo na nagliligpit na ng mga gamit nito. Sa puntong yon, agad namang lumapit doon si Omar upang makita ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang ama't tiyuhin. Pagsilay niya sa mga itong nakabenda na ang lahat ng sugat sa kanilang katawan, doon pa lamang dahan-dahang napanatag ang kanyang isipan. Iho, dito na muna kayo magpalipas ng gabi. Bantayan mo sila ng maigi para naman madali nating malaman kung meron pa silang iniindang karamdaman sa kanilang mga katawan. Wika ng albularyo habang marahan itong pumapasok sa kanyang silid. Sige ho, Manong. Maraming salamat ho sa lahat ng inyong tulong. Sagot naman dito ni Omar. Matapos ang kanilang pag-uusap, pinahiga na ni Omar ang manlalason sa papag katabi ng kanyang mga gamit. Paghiga nito noon, mabilis na naman itong nakatulog dahil sa pagod. Halos sinakop na nito ang kanyang buong higaan kung kaya't napilitan siya noong magpahinga sa silyang kanyang kinauupuan. Dahil sa pagod ding naramdaman noon ni Omar, hindi niya namalayang nakatulog na pala siya habang nagbabantay sa kanyang tiyuhin at ama. Kinabukasan, pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang wala na si Manong Arnel at si Balong sa kanilang kinahihigaan. Dahil sa kanyang mga nakita, agad din naman niyang hinanap ang albularyo upang tanungin ito sa mga nangyayari. Paglabas niya noon ng kubo, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanyang mga mata si Manong Arnel at si Balong na abala sa pagkakape. Oh, anak! Halika na rito. Kape tayo. Malumanay na wika ng kanyang ama pagsilay nito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, mabilis na naman doong lumapit si Omar at kasabay nito ang pagyakap niya sa dalawa ng napakahigpit. Kahit natutuluan na siya noon ng mainit na tubig ng kape, hindi niya ito alintana, gawa ng labis ang kanyang pangungulila sa dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagkakayakap, panay naman ang kanyang pag-iyak na para bang isang batang matagal na nawalay sa kanyang mga magulang. Tay, hindi ko talaga inaakalang buhay pa kayo. Napakatagal namin naghintay ni Inay. Halos tiniis namin ang lahat para lang mabuhay kami. Mangiyak-ngiyak na wika ni Omar. Pasensya ka na, anak, kung naging makasarili kami ng tiyuhin mo. Alam mo naman kasi ang rason kung bakit ginawa namin yun, di ba? Tahan na, dahil pangako, hindi na tayo muling magkakahiwalay pa. Sagot naman ng kanyang ama. Sigurado akong hindi mo napansin ang tungkol sa salamangkang iniwan ko sa aking mga kasangga noong kami ay nawala. Alam mo, Omar, inihabiling ko silang 5 sa'yo para na may masigurado ko ang kaligtasan mo. Salamat sa Diyos at hindi ka nila pinabayaan. Singit naman ni Balong. Dagdag pa nito na hanggat na nabubuhay pa ang 5 hari ng mga itim na engkanto, indikasyon yon na hindi pa siya mamamatay sa mundong ibabaw. Inilahad sa kanila noon ni Balong na ang buhay ng kanyang mga kasangga at ang buhay niya ay iisa. Kung ano man ang mangyari sa kanya ay mamamatay ito.
Ganon din sa kung anuman ang mangyayari sa mga nilalang. Matapos itong marinig ni Omar, doon niya tuluyang nasagot ang rason ni Balong kung bakit pinalaho nito ang kanyang mga kasangga noong nadehado na ang kanilang grupo sa pangkat ni Uring. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman sila noong naantala nang magpaalam na ang manlalason na kaibigan ni Omar. Ginoong Omar, mga tiyo, pasensya na sa istorbo. Magpapaalam na ako sa inyo. Mauna na akong umuwi dahil marami pa akong kinakailangang gawin sa bahay. Wika ng manlalason. Nang marinig ito nila Omar, walang pagdadalawang isip naman nila itong pinayagang umuwi. Sinamahan pa nila ito sa dulong parte ng baryo nang sa gayoy maramdaman ito na hindi na siya iba sa kanilang grupo. Bago sila tuluyang iwan ng lalaki, muli itong nagpakita ng kanyang taus-pusong pasasalamat sa pamamagitan ng pagbigay kay Omar ng isang kulay itim na bato na napakadulas. Ginoong Omar, hawakan niyo ho ang mutyang yan bilang tanda ng aking pasasalamat at utang na loob sa iyo. Naway matulungan kayo niyang mailigtas sa anumang panganib at kapahamakan. Wika ng manlalason bago ito tuluyang umalis. Matapos marinig ni Omar ang sinabi ng manlalason, dahan-dahan naman niya itong niyakap habang patuloy na nagpapasalamat. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilisan din naman yung naglakad, papalayo ng baryo. Wala nang nagawa noon sila Omar, kundi pagmasda ng paglayo nito, habang patuloy na nagpapalipad hangin ng mga proteksyong maaaring gamitin ng manlalason. Sa pagkawala ng lalaking yon sa kanilang mga paningin, agad naman silang bumalik sa tahanan ng matanda upang magligpit ng kanilang mga gamit. Manong, matanong lang, nasaan ho ba kami? Tanong ni Omar sa matanda habang pinapasan ang kanyang gamit papalabas ng kubo. Nasa kabayan kayo, mga iho. Huwag ninyong sabihin hindi nyo alam ang lugar na ito. Pabirong sagot naman ng albularyo. Nang marinig ito nila Omar, bigla naman silang natigilan sa kadahilanang napagtanto nilang napakalayo na pala nila sa lugar na kanilang kinalakihan. Upang hindi sila mapaghalataan ng albularyo, iniwasan nila noong magbigay pa ng iilang impormasyon ukol sa lugar na kanilang babalikan. Sa pagbagtas nila ng daan papalayo sa baryo, napagpasyahan nilang umakyat sa bundok ng Pulag upang makita ang kagandahan nito. Napag-isip-isip kasi nila na naroon na lamang sila sa lugar kung kaya't bakit hindi nila sulitin ang pagkakataon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, nadapo na nga sila sa isang napakalawak na talahiban. Tuwang-tuwa naman noon sila Balong kahit papaano, gawa ng muli na naman nilang nasilayan ang kagandahan ng kalikasan. Siya nga pala, Omar, anong naging paalam mo sa inay mo? Sinabihan mo ba itong makakauwi ka sa madaling panahon? O magtatagal ka? Tanong ng kanyang ama habang sila ay naglalakad. Siyempre tay, matagal ho. Sinabihan ko silang mag-iisang buwan akong hindi makakabalik. Paano ba naman kasi? Wala akong kahit isang kasama patungo sa mundo ng mga engkanto. Buti na lang talaga. Nakita ko ang manlalasong yon, kung kaya't naging madali ang paghahanap ko sa inyo. Paliwanag naman ni Omar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, panay naman ang ginagawang pagtanong ng kanyang ama ukol sa mga kaganapan sa buhay nila noong wala siya. Nang marinig ni Omar ang tanong ng kanyang ama, sinabihan naman niya itong maayos lang ang lahat sa kabila ng pagkawala nilang dalawa. Inilahad din noon ni Omar kay Manong Arnel kung ilang buwan siyang hindi nakatulog at nakakain
pagkakaisip sa kanilang mga kalagayan. Matapos naman itong marinig ni Manong Arnel, labis-labis naman ang kanyang paghingi ng tawad sa kanyang anak dahil sa pagkukulang niyang hindi niya nagawang mapunan. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantala muna nilang inantala ang kanilang pag-uusap nang masipat nila ang paanan ng bundok ng Pulag. Pagpasok nila rito, agad naman nilang naramdaman ang kakaibang enerhiya sa buong paligid na patuloy na dumadaloy. Animoy habang dumadampi ang mga enerhiyang yon sa kanilang mga katawan, nagagawa nitong maibalik ang kanilang mga kalakasan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, marami naman silang nakakasalubong na mga magsasaka na galing sa tuktok ng Pulag. Hindi naman nila ito gaanong makausap ng maayos sa kadahilanang nagmamadali ang mga magsasaka na makababa. Pagdating nila sa gitnang parte ng bundok, doon na nila nasipat ang napakagandang tanawin sa lugar. Sinasabayan pa yon ng sikat ng araw na mas lalong nagpapatingkad ng kulay sa bawat dahon ng halaman na nabubuhay doon. Isang oras pa ang lumipas, narating na nga nila Omar ang isang parte ng Pulag kung saan merong nabubuhay na mga punong napakaraming lumot sa katawan. Nang masipat ito ni Balong, dali-dali naman sila nitong sinabihan na kumuha ng lumot ng sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, bigla naman itong inilahad sa kanila na ang mga lumot na kanilang nakikita ay merong kakayahang makapagpagaling ng kahit na anong sugat sa katawan. Kaya din itong pumatay ng barang sa loob ng katawan ng biktima at kaya nitong kontrahin ang anumang usog ng isang hukluban o mangkukulam. Dahil sa mga narinig noon ni Omar, dali-dali naman siyang kumuha ng napakaraming lumot na halos isiksik na niya ito sa lahat ng kanilang sisidlan. Matapos nilang makuha ang mga bagay na yon, muli na naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Pagdating nila sa tuktok ng Pulag, pansamantala muna sila doong nanatili upang pagmasdan ang napakagandang tanawing minsan lang nilang masilayan. Tay, sa tingin nyo, magagawa na ba nating matalo ang pangkat ni Uring? Tanong ni Omar sa kanyang ama habang siya ay nakatitig sa malayo. Oo naman anak, kayang-kaya na natin silang talunin. Ngayon pa ba na maaasahan na kita? Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Balong ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman itong lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, Omar, nabasa mo na ba ang lahat ng mga libretang iniwan namin ng iyong ama? Panigurado akong binasa mo sila. Sige nga, ipakita mo nga sa amin ngayon ang iyong kakayahan. Hindi pa ako handa, Tatay Balong. Kailangan ko pa ho atang magsanay sa ilalim ng inyong pamamahala. Sagot naman dito ni Omar. Nang marinig siya ng kanyang tiyuhin, bigla naman siya nitong binatukan habang nagpapaliwanag kung bakit hindi na siya maaaring magsanay sa ilalim ng poder nito. Ayon kay Balong, masyado nang malaki si Omar para turuan ng mga bagong bagay na hindi niya pa nalalaman. Naniniwala din kasi siyang malawak na ang karunungan nito sapagkat ilang taon na din ang binuno ni Omar para makapagkabisa ng mga usal at libreta. Dagdag pa ni Balong na sa panahong yon, naniniwala din siyang marami na ang naging karanasan ng kanyang pamangkin sa kahit na anong uri ng kombate. Matapos itong mailahad ni Balong, agad namang inutusan ni Manong Arnel ang kanyang anak na magpakitang gilas sa kanila. Dahil sa pamimilit noon ng mga ito, wala nang nagawa si Omar kundi ang pagbigyan ng kanilang mga kahilingan. Sa pagtayo nito sa kanyang kinauupuan, mabilisan naman yung nag-usal ng mga pinaghalong karunungan ng dalawang magkalabang lihim.
Pagkarinig noon nila Manong Arnel, halos hindi nila magawang makapaniwala sa ginawa ni Omar. Matapos nitong makapag-usal, bigla naman niya itong inihip sa kanyang kamao at kasabay nito ang kanyang pagsapak sa lupa na siyang naging sanhi upang bumakat sa lugar na yon ang isang maliit na uka. Ayon kay Omar, na ang estilong yon ang naisip niyang gamitin sa kahit na anong pisikal na kumbate. Dagdag pa niya, 3 taon niyang pinag-aralan ang kakayahang yon upang maging isa siyang dalubhasa sa paggamit dito. Kaya niya din noong gumamit ng mga tigalpong may kapangyarihan ng kaliwa at kanan na siyang magiging mahirap para sa mga nilalang na mapangibabawan nito. Dagdag pa ni Omar, may mga sandata din siyang kayang tawagin na nasa espiritual na kaanyuan kung saan kaya niyang mangwasak ng kaluluwa ni numan. Matapos itong masilayan at marinig nila Manong Arnel, labis naman ang kanilang galak na nararamdaman dahil sa loob ng ilang taon, hindi nagpabaya si Omar na tumuklas ng mga lihim na karunungan. Ilang oras pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang bumaba sa bundok ng Pulag upang bagtasin ang daan patungo sa susunod na baryong kanilang pupuntahan. Halos patuloy ang kanilang paglalakbay noon kahit masyado pang sariwa ang mga sugat ni Manong Arnel at ni Balong. Pagdating nila noon sa paanan ng Pulag, sakto naman noong katatalikod pa lamang ng araw sa kalupaan. Nang masipat nilang dumidilim na ang buong paligid, agad naman silang naghanap ng mga bahay-bahay na maaaring matuluyan. Maya-maya pa, nakasipat sila ng isang kubong nasa gilid ng kakahuyan na hindi gaanong kalakihan. Dala ng pagmamalabis nila noong makapagpahinga ng maayos, walang pagdadalawang isip naman nila itong nilapitan. Paglapit nila sa kubo, agad namang napansin ni Omar ang pagkunot ng noo ng kanyang ama nang makaamoy sila ng napakabahong halimuyak ng hangin na nanggagaling sa loob nito. Omar, ikubli mo ang presensya mo. Makikipag-usap tayo sa mga demonyong naninirahan dito. Wika ni Manong Arnel. Nang marinig ito ni Omar, dali-dali naman niyang ikinubli ang kanyang presensya sa kanyang katawan upang magmukha siyang isang ordinaryong nilalang sa paningin ng mga aswang. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, marahan naman silang naglakad papalapit sa bakuran ng kubo upang sipatin ang mga taong tahimik na naninirahan doon. Pagsilay nila sa isang binatang naghahakot ng panggatong, agad naman nila itong tinawag at tinanong. Noy, nandyan ba ang mga magulang mo? Pwede ba namin silang makausap? Tanong ni Manong Arnel. Nang marinig naman ito ng binata, walang imik naman itong pumasok sa kanilang bahay. Paglabas nito, kasama na niya ang kanyang ina at ang panganay niyang kapatid na babae. Sa paglapit nito sa kanila, agad naman niyang narinig ang dalagang nagsasabi ng, "Anong kailangan nyo? Ba't kayo pumunta rito?" Mga manlalakbay ho kami. Pwede ho bang makitulog sa inyo? Kahit ngayong gabi lang. Pangako, aalis din kami kinabukasan. Sagot naman ni Manong Arnel. Matapos itong marinig ng dalaga, agad naman yung tumingin sa kanyang ina na para bang ito'y nangungusap. Maya-maya pa, dahan-dahan naman itong binuksan ang pintuan ng kanilang bakuran at kasabay nito ang kanilang pagpapapasok sa grupo nila Omar. Dahan-dahan naman silang pumasok doon nang sa gayoy hindi sila nito gaanong paghinalaan. Pagpasok nila sa loob ng bahay, agad naman nilang naamoy ang pambihirang baho sa paligid na para bang merong bulok na bangkay ang naagnas. Tiniis lamang ito nila Omar para naman kahit papaano magkaroon sila ng maayos na tulugan.
Pagdating nila noon sa isang bakanteng silid, sinabihan sila ng dalagang yon na ang kanilang magiging pahingahan hanggang kinabukasan. Bago ito umalis sa kanilang kinaroroonan, labis-labis naman ang ginawang pagpapasalamat doon ni Omar. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumapit sa kanya ang kanyang ama at binulungan siya nito ng, Omar, ikaw na munang bahalang magbantay sa amin ng tiyuhin mo. Mamaya gigising din kami para kami naman ang magbantay sa'yo. Pasensya ka na talaga, anak, ha. Wala na tayong pagpipilian kundi ang makitulog sa tahanan ng mga aswang. ayos lang ho yun, Tay. Ako na ang bahala dito. Matulog na kayo para masigla kayo bukas. Sagot naman niya sa kanyang ama. Nang marinig ng ama niya ang sinabi nito, agad naman yung humiga ng panatag ang kaisipan. Si Omar naman noon, ninais na magbantay sa harapan ng pinto upang masipat ang mga nilalang na magtatangka sa kanilang buhay. Inihanda na din niya noon ang daladala niyang tabak. Gawa ng baka makaengkwentro siya ng sigbin sa loob ng kubo. Nang maihanda na niya ang lahat ng kanyang armas, pinili niyang maupo sa pinakagilid na parte ng silid habang patuloy na pinag-iisipan ang kanilang pag-uwi. Maya-maya pa, nabaling naman sa dalaga ang kanyang atensyon nang masipat niya itong nakatayo sa pintuan ng kanilang silid habang may kung anong bagay na iniaabot. Pagsilay doon ni Omar, agad naman niya itong nilapitan at kinuha ang daladala nitong pagkain. Maraming salamat dito sa pagkain, ha. Nag-abala pa kayo? Wika ni Omar sa babae. Wala yun. Sige ho, mauna na ako. Sagot naman ito sa kanya. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa ring nagmamasid si Omar sa napakadilim na paligid. Wala naman siya noong nararamdamang kakaiba hanggang sa dumating ang puntong makita niya ang isang nilalang na gumagapang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Okay, meron lang akong bad news kasi ito na yung last episode natin para sa ngayon. Wala pa tayong pondo. Ang good news ko naman para sa inyo, dalawang magkasunod na kwento pero hindi siya series. So, paisa-isa ulit tayo, puro-puro one hit. Alam nyo naman na magaganda yung one hit na nandito sa akin kaya hindi rin kayo mabibitin. Habang naghihintay tayo ng higlikas, tira muna tayo ng ibang stories. Yun lang. Salamat.